Alam nyo guys, napilitan akong mag-spaghetti kasi may nabili akong Lumpiang Shanghai. So, naisip ko, ang sarap is-partner sa spaghetti. Ayan, yummy. Guys,
watching, guys. Sana hindi ko kayo nagutom. Please, kung hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe. And hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng video gagawin ko. Thank you!